Andrea Brillantes pa VIP sa Olivia Rodrigo concert kamakailan Naging mainit na usapan ang insidente na kinasangkutan ni Andrea Brillantes kaugnay ng kanyang pagdalo sa concert ni Olivia Rodrigo na pinamagatang Guts sa isang Instagram story. Ibinahagi ni Andrea na siya ay maagang pumila upang makapasok sa concert, dahilan upang maging unang tao siya sa kanyang queue number. Aniya, nagising siya ng maaga upang masiguro na makakakuha siya ng magandang pwesto. Subalit, hindi nakaligtas si Andrea sa mga puna ng ilang netizens at bashers. Marami ang nagbigay diin na tila siya ay nakinabang sa mga espesyal na pribilehiyo o VIP treatment, lalo na nang makita siyang nasa standing section, na malapit sa entablado kasama ang kanyang mga kaibigan. Ang mga puna ng ilan ay nagugat sa randomized ticketing system na animplementa ng mga organizer ng concert na layuning masiguro ang patas na seating arrangement para sa lahat ng mga umatend. Sa kanyang kasunod na post, Nilinaw ni Andrea na wala siyang intensyong magmalaki tungkol sa kanyang pwesto. Paliwanag niya. Nagkamali lamang siya ng pagkakasabi at hindi siya nakatanggap ng anumang espesyal na trato. Tiniyak niya na ang kanyang pagpila ng maaga ay nagmula sa kanyang sariling pagsisikap upang makuha ang magandang lokasyon sa concert. Sa kabila ng kanyang paliwanag, hindi pa rin naiwasan ni Andrea ang mga negatibong komento mula sa ilang netizens. Sinasabi ng iba na tila hindi patas ang pagkakakuha ng magandang pwesto sa concert na nagdulot ng mga usapan at hindi pagkakaunawaan sa social media. Maraming mga tao ang nagbigay ng kanikanyang opinyon tungkol sa isyu, na nagdala ng iba't ibang reaksyon mula sa mga taga-suporta at mga kritiko. Para sa ilan, tila masyadong malupit ang mga puna kay Andrea habang may iba naman na naniniwala na ang kanyang sitwasyon ay nagbigay diin sa mga hamon ng pagiging isang public figure ang insidente ay nagbigay ng pagkakataon sa mas malawak na diskusyon hinggil sa mga pribilehiyo at trato na natatanggap ng mga celebrity sa mga events habang may mga tao na umaamin na ang mga kilalang tao ay may posibilidad na makakuha ng mas magandang lokasyon sa mga concert Nagbigay din sila ng mga punto na dapat sana ay patas ang karanasan para sa lahat ng umaten, hindi alintana ang katayuan sa buhay. Dahil dito, si Andrea ay naging sentro ng atensyon. Hindi lamang para sa kanyang pagdalo sa concert kundi dahil sa mga naging reaksyon ng publiko. Sa kabila ng mga negatibong komento, nanatiling matatag si Andrea at ipinahayag ang kanyang pasasalamat sa mga taong patuloy na sumusuporta sa kanya ang kanyang karanasan sa concert ay naging simbolo ng mga pagsubok na dinaranes ng mga celebrity sa kanilang personal na buhay at sa kanilang pakikisalamuha sa publiko. Sa huli, ang insidente ay nagturo ng mahalagang aral hinggil sa social media at ang impluensya nito sa mga opinyon ng tao, na pagtanto ng marami na ang bawat post o komento ay may kakayahang magdulot ng epekto sa buhay ng ibang tao, Kaya't nararapat lamang na maging maingat sa mga salitang ginagamit. Ang pakikisalamuha ni Andrea sa kanyang mga tagahanga at ang kanyang pagpapahayag ng saloobin ay nagbigay diin na mahalaga ang open communication sa kabila ng mga hamon at pagsubok na nararanasan ng mga public figures.